Yo mga idol, kamusta? SportsTalk PH nga pala. Ang banat ng mga fans ni Inoue. Pag-usapan natin yan mga idol. Ngunit bago ang lahat ay huwag kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell button for more sports talk. So ngayon nga pong isang 4 division world champion na si Japanese monster Naoya Inoue at kasalukuyan pang Unify WBC and WBO super bantamweight world champion ay mas lalo na itong kinukumpara ng mga boxing analyst sa ating pambansang kamaumani Pacquiao, lalo pat pareho silang nanggagaling sa kontinente ng Asia. Subalit ayon naman nga po sa mga diehard fans ni Inoue ay tila malayo na daw ang naabot ng kanilang idolo kumpara kay Pacquiao. Ito ay sa kabila ng ang ating fighting senator lamang ang bukod tanging nag-iisang fighter sa buong kasaysayan ng boxing na nagawang maging 8th division world champion at naging kampyon sa loob ng 4 na magkakaibang dekada. Ayon po kasi sa mga fans ni Inoue na nakikipagdebate sa iba't ibang international boxing page, ay kahit 4 division champion pa lang si Inoue ay malayo na daw ang naabot nito kung ikukumpara kay Pacquiao. Ang pinupunto po kasi nila ay bagamat 8th division world champion daw si Pacman, ay kailanman umano ay hindi daw nito nagawang makapag-unify ng mga titulo sa kahit isang division man lang. Hindi din daw ni Pacquiao dinepensahan ang kanyang mga titulong napanalunan sa 135-pound lightweight division at 140-pound junior welterweight division. Bukod dyan ay catchweight fights lang naman daw ang mga world title fights ni Pacquiao noong makatapat nito si Miguel Cotto at Antonio Margarito para sa kanyang ika-7th and 8th division world title. Habang si Inoue naman daw ay nagawa ng maging isang undisputed world champion na siyang hindi pa nagagawa ni Pacman. At ngayon naman umano na umakyat ito ng super bantamweight division, ay agad itong naging unified champion tapos nilabanan daw agad nito ang pinakamalakas na kampyon sa nasabing division. Hindi din daw ito lumalaban sa isang catchweight si Inoue upang manatiling patas ang mga laban. Habang si Pacquiao naman umano ay panay catchweight upang mapiga ang kanyang mga katunggali at magkaroon siya ng isang malaking advantage. Sa kabilang banda naman mga idol ay naglabas naman nga po ng bagong update ang Daring Magazine patungkol sa kanilang prestihiyosong pound for pound rankings. At dito nga po ay tuluyan ang naluklok si undisputed welterweight world champion Terence Crawford sa numero unong pwesto. Dahil dyan ay siya na ngayon ang certified pound for pound king ng boxing. Habang pangalawa naman si unified super bantamweight world champion Naoya Inoue. Pangatlo naman si unified heavyweight world champion Alexander Usyk. Pang-apat si undisputed super middleweight world champion Canelo Alvarez. Pang-lima si WBA light heavyweight world champion Dimitri Bivol. Pang-anim si former unified champion Errol Spence Jr. Pang-pito si undisputed lightweight world champion Devin Haney. Pang-walo naman ang undefeated knockout artist Gervonta Tank Davis. Pang-siyam si WBO junior welterweight world champion Teofimo Lopez. At pang-sampu naman si Vasily Lomachenko. So maganda nga po ang listahan ngayon ng Daring Magazine Top Pound for Pound Fighters. Kaya naman madaming fans din ang sumang-ayon dito. Ang tanging kulang lang daw sa listahan na ito ay ang kasalukuyang undisputed junior middleweight world champion Jermell Charlo. Pero kung magawa niyang talunin si Canelo sa laban nila sa September 30 sa Tanigurang The Battle of Undisputed, ay paniguradong papasok na ang kanyang pangalan sa listahan. So hanggang dito na lang po muna tayo mga idol. Sports Talk PH, kakaibang laban ng